napakabait. Napakabait sir siya. Nangula nung bata, pagkamatay niya, hindi niya pa ako nasubukan na pinagalitan ko po siya. Mahal na mahal niya po kami at mahal na mahal po namin siya, sir. Hindi pa rin lubos maisip ni Leopoldo at iba pa nilang kaanak ang sinapit ng 32 anyos na rider matapos itong masawi sa isang aksidente sa Camp 4, Villaverde Road na sakop ng Barangay Santa Maria East sa Nicolas, Pangasinan. Naganap ang aksidente alauna ng hapon noong February 1. Kinilala ang rider na si Chester Masiglat na isang admin staff sa isang eskwelahan at kilalang motovlogger na residente ng Barangay Tubor, Malasiki, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, binabagtas ng rider ang pakanlurang direksyon ng daan nang mawalan umano ito ng kontrol sa manibela sa kurbadang bahagi ng daan na siyang dahilan ng pagbangga nito sa gutter sa kabilang linya ng kalsada. Ayon sa isang witness natin na nandun sa area, nakita niya po ang pangyayari na mabilis itong motorista na pababa kasi galing siya ng Barangay Maliko, kaya pababa yung daan at bumangga siya sa left portion ng gutter ng kalsada. Pagkatapos nun sir ay tumilapon at sumabit ang kanyang katawan dito sa may cyclone wire na nandun sa gilid ng yung pangharang na mga bato sa gilid ng kalsada. Habang yung motor niya naman is tumilapon din sa bandang kanan po. Nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima. Itinakbo pa ito sa paggamutan subalit idineklara itong dead on arrival. Labis ang paghihinagpis ng mga kaanak ng nasawing rider. Madalas umanong magtungo sa Maliko ang motovlogger. Pagpitik o photography na may kinalaman sa motorsiklo ang isa sa mga hilig ng biktima. Yes po, mahilig po yan sir. Nung unang nagkaroon ng motor po isa, pagkatapos hindi nagka-apat. Sabi niya po sa akin pa, sa'yo itong isang motor, sabi niya sa akin. Subukan mong motor. Sinubukan ko. Masakit ko dito sa kwan Sabi ko, hindi na. Sabi ko sa kanya. Yun nga sinasabi ko na po na kung may karamdaman kami, palagi ditong maski nandoon sa UNSAD, nasa high school po, kung minsan mga alas 12 pupunta dito po, maghuhugas ng motor niya. Talagang mahal na mahal ko rin po siya at saka mahal na mahal si sir. Wala akong masabi sa kanya po sir. Bumuhos naman ng pakikiramay ang mga taga-suporta nito sa social media. Samantala, patuloy ang paalala ng pulisya sa mga motorista lalo na sa mga dumadaan sa Villaverde Road na magdoble ingat upang maiwasan ang anumang aksidente. Tayo po ay magdahan-dahan kasi alam naman natin yung itsura ng daan po natin and i-check po din natin yung ating sasakyan. Yung sarili po natin, i-check natin baka tayo ay puyat bago tayo magbiyahe. Dapat nasa kondisyon po tayo sa pagdadrive. Lalong-lalo na yung huwag tayong gagamit ng cellphone pag nagbibiyahe. Mag-ano rin ako ng opportunity na mag dito sa ating programa na dapat po sa gabi pinapatupad natin dito yung municipal ordinance natin. Yung pagsusuot ng reflectorized vest sa gabi from 6 p.m. to 6 p.m. Makakatulong po yun. Lester Narag, Balitang Solid North.